Ay, dito ay prestas lang ka na ya. Ay, umong ko na nga maluto. Dati agas silit lang. Ben. Ay. Ay, favorite. Tao. Agas silit lang. Apo. Ay. Ikasarap kayo na po yung tamaan kayo. Oh, mga taon na po, mga taon. Doon na yun na po yun na. Sige, kinapin eh, ma. Oh, totoo pa boy. Oh, apo. Kain, kain. Kain, kain lang. Oh. Oh. पवन सन सनननन सन सनननन जरी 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 पवन Pinta siya mati. Tulong mo min ah. Paglabagay mati. Weh, niya kidin ya. Lagi sana eh. Kil na dada. Buhay na ito na. Dada, may dada, may dada. Iya mas leo. Wanak yun. Tara, nalayla to tayo. Tayo. Pasok ko na, nagdamagak. May timing mo ah. Saro, nalayla to timing na. Eksakto na isa na ba sa vlog tayo. Sino tayo, mamaya ito ng tulong na. Ay, well, dyan, diretso ka lang. Ito po, sa sok, paalala ko na. Neng, sakto na eh. Oo na eh. Mang ano, pag nasal man may wawan at tayo may wawan na. Kami niyo, tano, dinamag ko ta. So, personal mo naman. Ay, diretso ka lang yung taan din. Nagpaalala ko na sakto met na yun. Sakto mo, wow. May timing mo. May timing mo. Nalagay timing na, boss. Nalagay timing Kaya na. mo talaga, no? Boy timing to. Timing na talaga. Amo na timing yan. Baby buhin. Wow, boy timing. Mo pa. Naangot mo, naangot mo. Naakot ko. Yaya. Ang tuno tayo ta. Wow, yung sarabasab. Dito tayo na imas ako. Klase ka man, mer. Tada, ano yun, brami na eh. Yeah. Ato mo dakot tao. Lakayan din, ah. Wala, bigay mo timing mo. Di ba lang eksakto yung sarabasab pala yung sangkit mo yun. Paborito na ako lang. Hanggang maiwalin nung isa rabasab na magsarilaan na. Sakto basta nasasok ko na nakaroon. Wala, bibita ko, nakita ko. Sana mo muna ito yung mga pinagpaparsan ko mo nga masida. Gusto mo nga malotol sa rabasan. Puunit ang angot na, nagdagsawat lang ka na ito. Talaga na nagdaangot na, ito talaga. Pangulo na yan. Eh, sumrag ka saan, dati. Karbisan eh, karbisan. Mga nato tayo na iwat ano eh. Iwat yung dyan eh. Iwa dago siya, kasi susunod pa lang eh. Iwa ka no, dago siya eh. Iwan mo na eh. Di ba nakatulot eh, ko na eh. Helmet yun dyan. Alakit magsinanin, naging alis tum, bag-bag. Hindi na may danahan. Dito, nagdakyal at usa rin. Di ba, karbisan eh, karbisan eh. Tuturin ba si Jimmy siya, Balitan mo yung basi, may isa. Ni, abay ba na naman, ito nang Jane. Dapat na tulad ko ka ba? Na? Lama na tulad ko. Kaya na yan. Kaya pa talaga yun. Diretso na tama, binom niya mo. Hindi masusuka na. Ni, dapat siya mamay. Ay, mas, ito pa yung ata-ata, Pin eh. Kaya traman na mo, ata-ata. Kailangan na lang timing na yan. Bilibak na talaga. Baby boy, Timing. timing. Yan siya. Nagplat-plat na lang ha. Mga gawin. Yo. Diba ta? Saan na harap? Ito, magkaroon naman namin. Alam, tagyo pinay, matarbong namin atong sumarin mo nga patayo manayin. Iba na ito manayin. Oh, nawanda na. Kalubos na po. Pagpintasan na talaga. Itong bigat. Tidaya. Pwede yan, dapat yung tumigat. Itong bigat. Dahil hanggang una, nagbusbusog pa lang ha. Ako na ba nga? Ako ito na, baka mapalalwam. Di ka doon makabangon na yung chika. Siya, ay ina. Nalagid din. Brigada lang ata. Ay, dito ay prestas lang ka na ya. Ay, umong ko na nga maluto. Dati agas silit lang. Ben. Ay. Ay, favorite.
tao. Kakasunod lang. Apo. Ay. Ito sir, kinapunin tamaan kayo. Oh, mga taon na po, mga taon. Oh, doon na inapoy na. Kaya kinapin eh, ma. Oh, totoo ka boy. Yan na nga mga boss. Oh, mga Doon, doon eh. Ano pa, ano squad ni? Laban-laban. Ikaw, dahil mga din eh. Fight, fight, fight. Oh. Apa ka ginaboy? Na, nadabingan mo? Ano nga, masang balik ka, diba? Tara, basab. Oh, apa rin? Oh, apo. Kain, kain. Kain, kain lang. Oh. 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 Hey. Awan inyo waalan. Durbame mami na dam. Nya. Oh. Diba? Awan talaga iniwanan. Talaga sinusunar man. Sumitinted na, hindi na naman.